Samantala, pumalo po sa 41,785 ang naitalang bilang po ng mga bumisita sa mga pasyalan sa bayan po ng San Nicolas nitong Holy Week. Ayon sa inilabas na datos po ng Municipal Tourism, Culture and Arts Office, 224.70% umano ang itinaas na porsyento ng mga bumisita sa kanilang pasyalan kumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa 12,866 arrivals. Ilan sa mga dinayong pasyalan sa nasabing bayan po ang Agpay Eco Park, Puyao River Picnic Grounds at Maliko, at kasama na ang Little Baguio ng ang Maliko o ang tinatawag na Little Baguio ng Pangasinan. Malaking bahagi umano ito dahil isa ito sa patuloy na magbibigay ng oportunidad sa mga komunidad sa bayan upang lalo pang maiangat ang pangkabuhayan at maging ang kanilang turismo. IFM News. IFM News. IFM News.